Hey guys, so welcome to Tandang Squats. Tandang's Honest Toy Review. So good evening, good morning, and thank you for watching episode 23 tayo ngayon. Michael Jordan episode tayo ngayon. So, as promised, nagtatapos tayo ng toy review ng MCU, yung mga Deadpool line. So, ang i-review natin ngayon, doon sa last but not the least, ay yung figure na si Cable, MCU'S Cable. Yes, yung sa Deadpool 2. Ayan. Ayan, si Cable, at very familiar sa inyo yung mukha na yan. Dahil yung artistang gumanap na Cable, na si Josh Brolin, ay siya din yung artistang gumanap na Thanos, CGI sa Avengers. So, start na natin yung review natin. So, nakuha ko na to out of the box. Hello kay Tito Jeffrey Del Valle Flores ulit. Maraming salamat sa fig. Binigay niya sa... Bigay lang yan eh. So, yan. Napakabait niya si Tito Jeff. So, ano ba yung mga kasama ni Cable? So, meron siyang kasamang parang kapote. Mukha siyang kapote. Yan kapote kasi may hood. Yan. Meron siya nun. Meron siyang badass na rifle. Sabi ko, well made. Napaka-simplistic nung color scheme niya. So, black. At meron siyempre yung sa stock niya, brown at gray. So, very minimalist yung dating. Pero, yung style nung rifle niya, not too sure kung ito ay accurate ito sa movie. Pero, maangas yung ano niya. Tapos, meron siyang lagayan dito. Ito yung kasama ni Cable. Meron siyang dalawang accessories. Ito, ayan, parang rocket launcher na pwede ikabit dito sa underside na to. Ayan. Ayan. At mayroon pa isa. Ito, nalalagay ito sa holster. May holster si Cable nito. Pakita ko mamaya. Ayan. Meron siyang lagayan dyan. Not too sure. Pero siya, pwede din siya mag-fit dito. So, interchangeable siya. Ayan. So, yan. At ano pa? Meron din si Cable na pistol. May sidearm siya. So, wala naman ako masabi masyado dun sa sidearm niya. Parang ano lang. Wala lang. Mukha lang siyang Glock. Mukhang 511. Yun. Either Glock or 511. So, paano ba itsura nito? So, itong piece na to, itong sidearm niya, fits dito sa holster sa right side ni Cable. Like so. Ayan siya. Maganda yung fit niya. Snug fit. Hindi siya madaling matanggal. Saka yung holster na pinagkakabitan niya is very well made. Hindi chippy pa yung dating. Ito yung mga parang makikita mo ngayon sa panahon natin. Ang daming ganyan ngayon. Ngayon, ito ay meron siyang lagayan dito. So, either yan, pasok natin siyang ganon, yan, dyan, or itong attachment na ito. Ito, sinubukan ko, hindi naman. Pero, nahuhulog siya. So, ito, madali kasi mawala. I would suggest ko, lagay nyo na lang dito. Since ito yung pinaka-logical na lugar na pwede nyo lagyan. Yan. Nasa sa inyo yan kung ididikit nyo siya permanently or detachable. Nasa sa inyo yan. Wouldn't make much of a difference. Tapos, ito. Lagay natin dito. Okay. Lagay natin sa front holster. Yan. Tapos, paano ba yung Napakasimple, no? Yan. Lagay mo lang dyan. Actually, si Cable having
yung kapote niya, maangas ang dating. Ngayon, bago natin gawin yung articulation review, tingnan muna natin yung review ni Cable as a figure. Aesthetically speaking, magaling yung pagkakasculpt nung ano niya. Kasi kamukha niya talaga si Josh Brolin. Brolin. Yan. Magaling talaga. So, ang galing ng paint job niya dito. Ito, may konting tama lang. May ano si Cable, may poke nut. So, wala namang masama. Galing naman siya sa gera. So, yan. Paint job is very nice. Kuhang-kuha niya, very accurate siya dun sa paint. Yung overall look niya, malaki yung hawig niya dun sa movie. Kasi napanood ko yung Deadpool 2. Very accurate. So, ano pa ba may kasama kay Cable? So, meron siyang vest. Yung vest, unfortunately, hindi natatanggal. Pero na lang kung puwersahin nyo. Yun, tatanggal talaga pag pinuwersa nyo. Ngayon, articulation-wise, meron siya nga pala. Sa movie, ito lang yung sa anak niya. Yan. Yung teddy bear na yan. Yung syempre, ito nakadikit lang. Ewan kung pwedeng tanggalin, pero pag tinanggalin pa, masisira eh. Yung cybernetic arm, looks pretty good. Hindi cheap ang dating. Ganda yung paint. Saka, alam nyo, napapansin ko, pag gusto ni Hasbro na maganda yung fig, ginaganda niya talaga. Kasi ito may detail pa dito. Ayan. Kasi may virus yan, di ba? Legacy virus. Para sa mga comic junkies. Kaya ganyan si Cable. So, articulation-wise, ano ba? Same old. Meron siyang swivel dito, side to side. Top. Maayos. Pag nakatingala, not too bad. Pag ayun lang. Pag nakaganyan, nakayukong ganyan, ayun. Yung sinasabi ko, kita yung batok. Ayan, ang pangit tignan. Yan o. Ngayon, alam mo, figure. Pero pag nakaganyan naman siya, maayos eh. Matatakpan mo lang yan, yung flaw na yan, kapag suot niya yung kapote. Ayan, almost hindi na masyadong halata. Halata pa din, pero hindi masyado obvious. Yung hands, yung arms go up, 360. Meron siyang swivel dito. Yun. Meron siyang double jointed elbow. Yan. Yung double joint niya, medyo masagwa. Oo. Hindi siya kasing smooth gaya inaasahan natin kasi laki ng biceps niya, in fairness sa kanya. Yung kamay niya, yan, side to side. Yan. Tapos, meron ba siyang ab crunch? Yes, meron, kahit hidden. Yan. Pwede siyang lumiyad. Pwede siyang yumuko, not much yuko kasi nga tumatama dito. Meron ba siyang side to side? Meron. May side to side swivel siya. Meron. Kick. Yan. Meron side. Meron din siyang hinge swivel dito. Yung kanyang legs hanggang dyan lang. Ito, hindi naman sinsagwa ng inaasahan natin. Meron din siyang swivel dito sa boot side. Sa boots. Meron din up and down motion. Ano pa ba? As far as scale is concerned, kasi sa movie, si Deadpool, si Domino at si
cable ay hindi nagkakalayo ng height. So, ang tanong, must have ba si cable? Well, very subjective yan. Nasa sa inyo yan kung fan kayo ng movie, fan kayo ng actor, o fan kayo nung gusto nyo lang makumpleto, nasa sa inyo. Pero sa akin, very good buy si cable. Kasi, yung fig for me is very maangas. Maangas siya. Simplistic in nature, pero dahil si cable nga, at pumatok yung yung movie, at naaangasan din naman ako kay Josh Brolin. Okay naman. At tabi natin siya dun sa tabi natin siya dun kay Domino at kay DP. Ayan silang tatlo. So kung magkakasama silang tatlo, actually makulit silang tignan eh. Yan. Alas magkaka-height sila talaga. Malaki lang ng konti si Cable kay Deadpool dahil dun sa buhok, at ang pinakamatangkad sa kanila pagkasama yung buhok si Domino. Pero pag yung minus the buhok, si Domino yung pinakamaliit. So, next year na uli yung susunod nating review, guys. Maraming salamat sa pag-support nyo this year. Yung sa mga nagtatanong, yes, i-review natin si John Wick, yung nasa likod. Yung Mayfix na John Wick. Yan, favorite ko yan. Regalo ni Commander. Pa-birthday sa akin yan. Pero, siguro mag-uubos muna tayo ng Marvel Legends. O guys, ito. MCU'S Cable. So, ang bibigyan natin na score yan. 10 being the highest. Nasa 7 or 8 siya. 7 or 8. Si Deadpool, tanong natin si Deadpool, 10 being the highest, solid 10 to. No, solid 10 para sa akin. At si Domino, naglalaro siya sa 7 or 8. Si Domino, 7 or 8. Kasi maganda din yung fig. Okay guys, maraming salamat sa panonood nyo. At happy New Year's. Please continue to like, subscribe, and watch. Click the notification bell. Happy New Year guys. Stay safe. Bye.